Pinaigting pa ng kapulisan ang COMELEC checkpoint higit isang buwan bago ang May 2025 midterm election. Nagsasagawa sa mga oras na ito ng COMELEC at checkpoint sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Barangay San Isidro, Bayan ng Libmanan, kaugnay ito sa pagpapatupad ng COMELEC checkpoint. Sa Libmanan, Camarines Sur, walang pinipiling araw at oras ang kapulisan sa paglatag ng COMELEC checkpoint kung saan layunin nito na matiyak na ligtas at payapa sa darating na halalan. Ang sa tuya po isa sa gun ban, check talaga. Pero, di man po nire-require na magbabasin na sasakyan, i-open lang, and respeto sa otoridad, magkikooperar po kita. Handa na rin ang COMELEC Libmanan sa nalalapit na 2025 election. Gabus na electoral board na train me na po. And then, sa next week naman, mapuon kami sa Municipal Board of Canvassers. Samantala, kaugnay sa pagsisimula ng campaign period nitong nakaraang linggo, muling nagpaalala ang COMELEC sa mga kandidato na sumunod lamang sa election rules and regulation, lalo na sa ikinakabit na campaign poster. I-monitor mi inihong mga illegally posted campaign materials. So, sa mga kandidato, pakiulay mi po kung kamo ma-post, na farnish mi na kamo kan listahan kung saan ilalagan sa indong mga posters, asin si mga sukat na tama, ang pinakadakula lang po, cartolina size, 2x3 feet. Day po pwede ang streamers sa campaign materials na ilalagdawa sa common poster area. So mga pribadong lugar, dapat po magpaaram kamo kung mapaskil kamo sa inda. So iusan na po pagirumdumi sa mga kandidato, mag-follow po ng election rules. Ang sa tuyang pinapatupad, takamo po matukaw sa gobyerno, dapat magpaarog po kita. Eli Balbin, CSN.